Magandang araw ulit sa lahat mga ka-tekno Welcome back again to our channel So, ah, uh, meron po tayong gagawin ngayon mga tekno Bali yung bapanatan naman natin ngayon ay isang CRT TV no na uh, sharp 14 inches So, bali yung problema pala nito, eh, lost contact lang no Pero matapos nating ma-resolder Yung buong board, eh, ayan lang mag-power on May nakastandby na lang, so ang hirap talaga pag gano'n mga ka-tech, no? So, sana yung panood yung video natin ngayon mga ka-tech kasi ituturo ko sa inyo yung mga technique natin, no? Na alam kong magagamit nyo sa future refer nyo kapag naka-encounter kayo ng ganito. So, bago pong lahat ay shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan ng mga tech vlogger, no? Shoutout kay Liu.Tech, uh, my channel, supportahan natin. IQ Tech, uh, supportahan natin. Ander Rabino Tech TV, shoutout tutorial rep aircon and electronics shoutout sa iyo sir my channel sana supportahan din natin and shoutout kay Juju Tech Alvin Atilano East Telecom at kay Sergi Tech so si so yung mga nabanggit ko dito mga tech ay mga kaibigan nating mga malulupit na tech vlogger no at sana supportahan natin and sa so, mga gusto mong pa-shoutout pala mga, pa mga ka-tech pwede po kayo mag-comment sa ating comment section no? na gusto nyo mong pa-shoutout at may channel kayo ay pwedeng promote natin. And shoutout na rin sa ating mga kaibigan doon sa ating grupo na electronic technician. No? Shoutout sa inyong lahat mga ka-master and samahan nyo pat pa simulan natin tong video ngayon. So ayan, magandang araw, may gagawin tayo mga ka-tech, no? Bale, ito naman ay CRT, 14 inches na sharp TV. Bale, hindi ko na sana ito gagawa ng video, eh, kaso may na-encounter tayong pambihirang problema dito, no? Kasi yung problema nito, nung pagdating nung na-test ni... Set out sa'yo, John Tech, yung bagi kong uh, kasangga. Kasi si Ninyo Tech ay pumunta na sa taas, doon sa may, may bagong shop doon sa ginawa si Sir sa taas, no? So, si Ninyo Tech at si Boss yung may nagpartner. So, ito, nung ma-resolder, bali na-resolder na itong lahat ni uh, Jones, mga katek, eh. Ayan, kasi yung problema nito, kapag uh, pinipitik mo yan uh, tinatapik mo dito banda tapos mawawala yung kanyang display at saka yung power so big sabihin naglulos contact yung ating uh, board no so sa ganitong problema sa mga katalasan am um, sa mga na experience natin pag sharp eh naglulos contact yung kanyang ito sa may bandang regulator at sa may sa kanyang secondary siguro na rin sa paggamit no kasi ito yung sa experience natin ni eh, ah, uh, marami na po tayo na encounter na ganito na naglulus contact yung may yung kaniyang board so nung na resolder na to lahat sabi ko kay Jones na uh, bali discharge mo na yung kaniyang filter tapos yung sa secondary na mga filter no pago tayo mag resolder so nagawa naman tapos nag resolder na tapos nang resolder yung ating regulator tapos yung mga uh, naglulus na contact dito sa may board niya pero ang masaklap na pangyayari din na ay ayaw ng umandar may, so may meron naman siyang standby at may B plus yan na lalabas <coughs> pero ayaw na siyang mag oscillate so testing natin ito mga katek no saksak -sak natin para makita nyo mga katek yun naka standby na siya di ba so pindutin natin tong kanyang uh, bali yung channel button nito kasi nagsisilbing power on nya <coughs> so testing natin ayun pinindot ko ito mga katik ayun oh. oh. wala So, testin natin ng tester. So, ito kasi uh, na-check ko na rin tong nitong kanyang mga attack uh, switch. So, meron naman tayong maririd na. Meron naman siyang bultahe Ayun Oh. Kita nyo mga katek. Meron naman siyang ayun, supply. Ayun Oh. Ayun. Point uh, 4.7. So, kung pipindutin natin, ang hirap pala. So, pipindutin natin yan. Ibig sabihin, kapag nagda-drop yan, good yung ating tax switch. Ayun Oh. Sandali lang. Ayun, kita ba? Against the light kasi. Kaya yeah, pinindot ko yan, pinindot ko yan mga kate ko. Magsisero siya. So ibig sabihin, nagsiswitch yung ating attack uh, switch. Pero wala tayong makita ang So check natin to. Pag anong mga standby, ano, meron tong B+. Check natin mga kate. Ito yung kanyang B+. Eh. Asa na yun? Yun dito sa may filter natin. Ayan, dito pala. Yan mga kate ko. Ito yung B+. Natin. dito na lang. Ang hirap. So meron siyang B plus na 136. At pupunta yan dito sa may ito. Ito yung may uh, collector ng ating hits out. No? Horizontal transistor. Ayan o. No? Oh. Meron siyang 136. Tapos ito yung kanyang B plus. No? Ayan o. Oh. Maganda sana ito mga katek. Pwede natin uh, mag bunutin mo natin. Pwede naman tayo, kung nag-hold ang protect lang to, eh pwede natin i-hang yung kanya protect, no? dito banda yung kanyang protect eh, yung transistor na to. Pero hindi siya nag-hold down protect eh, hindi, siya mag, hindi naman siya mag-action ng oscillation, no? So, pali useless pa rin yan kahit ihang natin yung protect niya, kasi hindi naman to nag-hold down protek. So, dito tayo mga ka-tekno, Diretso na tayo sa ating uh, gagawin ngayon, kasi marami pa tayong gawain, no? Uh, ginawan ko na lang itong video, baka naman may ma-encounter, uh, may maka-encounter maka nito, no, sa ating mga kaibigan na mga Uh, bagong tech yan so ito check natin to saksak muna natin ulit ayan so meron naman siyang 5 volts na papasok dito sa may tax switch natin ayun so dito ta check natin yung kanyang memory kung meron bang papasok na uh, voltage. kasi yung supply ng memory natin ay nasa 5 volts ayun oh check natin ayun meron naman siyang bultahi. tapos yung ibang pin pa nito check natin kasi may supply tong kanyang tatlong pin dito mga katikat. Yung apat ay ground. Alimang pins pala yung ground nito. So ito, ground to. Tapos ito, yung supply din. Ayun, meron naman siyang 4.7. Tapos ito naman. Meron siyang, ayun, 4.7 rin oh. So, gawin natin dito. Check natin itong kanyang mga secondary. So, yung secondary, meron tayong na nakuha B+. Tapos yung supply nito, Uh, check pa natin yung ibang supply ng ating secondary yan anong supply ito yun 15 volts yung 15 volts nito ay papasok dito sa may ato yung regulator na to bali yung number ng regulator na to ay 090 RDE 1 ayan so check natin tong supply kung magaroon ba ng supply yung ating regulator dito so bali yung regulator nito mga katik ay 9 volts yan no ito yung supply ng ating Ah... Uh, Uh, jungle system yun siya meron namang papasok na 15 volts dito sa ating regulator tapos tingnan natin na kung may apa uh, papasok ba na may lumalabas ba na uh, 9 volts na magsusupply sa ating jungle system so ito yung kanyang supply na 9 volts pangalawang pin so yun wala tayong makuhang read no wala tayong makuhang reading wala siyang voltahe sa ating may uh, regulator so dito naman sa may ito yung kanyang trigger ito yung kanyang trigger voltage mga katek eh. ito yung switch voltage nya para makalabas yung ating uh, 9 volts so yung sa mga na experience natin in eh, hindi ko na ako sigurado no pero sa tingin ko nasa mga 25 hanggang 5 volts yung magiging trigger, uh, trigger voltage nito or source voltage or switch voltage para magkakaroon ng 9 volts na out pero ngayon wala siya wala tayong makuha kundi 0 lang siya so ito na Bali. inakala ko na, sandali lang. So ito na. Ah, uh, bali nakadalawang palit na tayo mga katikay. Ito yung kanyang original oh. Yan, ito yung kanyang original na regulator na 9 volts. So pinalitan natin 'to. Ito yung muna yung pinalit natin, to. Ah, uh, yung number nito ay same lang ata, yun oh. Oh, 09 9 volts pa rin oh, na regulator, pero ayaw pa rin nilang na yung Uh, supply ng ating 9 volts so pinalitan ko ulit kasi nakala ko na sira tong nabunot natin so nung pagkapalit natin ulit e eh, ganun pa rin siyang 9 volts na lalabas dito sa may ar uh, kanyang 9 volts na supply so napakamalas naman talaga kung yung dalawang pinalit natin ni eh, puro sira no? so uh, hindi naman siguro sira yung ating regulator nito kasi nga wala tayong makuhang red dito sa may source niya, sa may kanya anong tawag dito sa may uh, trigger voltage or switch voltage na papunta dito sa may apat na pins niya para magkaroon siya ng switch para lalabas yung 9 volts na supply natin. So mayroon tayong gagawin dito na uh, pagbabaypas para mapadali yung ating trabaho no kasi kung uh, to troubleshoot natin to hindi natin alam kung Uh, makukuha natin yung pinanggalingan talaga ng problema at saka mat matatagalan pa tayo. Kasi ma at marami pa tayong uh, gagawin, kaya bibilisan na lang natin, gagawin natin ng mag-bypass na lang nagsupply supply dito sa may kanyang uh, switch voltage no sa may pin number 4 kasi yung uh, pagbasa nito ayan, pin 1 2 3 4. So ito yung banda yung kanyang pin number 1 na magiging Uh, yung sunyang supply tapos yung pangalawang tip paanaman naman yung kanyang 9 volt tapos yung pangatlo ground at saka yung pangapat ay yung switch na voltage so di, kasi yung kung natris natin yung linya nito mga kate, kayo no papunta yan kung kung susundan natin to papasok yan dito sa may jungle system natin so ibig sabihin na nandito nangagaling yung kanyang uh, trigger voltage o switch voltage na papasok dito sa may pin number 4 para palabas yung Uh, nine 9 volts na supply na magsusupply dito mismo din sa ating uh, jungle system sa pagkakaalam ko so hindi ako sigurado kung tama ba yung ating troubleshooting nito so pakicorrect na lang kung mali tayo mga katek no? so kasi ito marami ng umaayaw ng mga CRT eh, kasi yun nga time consuming siya you know English yun know, yun time consuming siya tapos maliit lang yung singilan nito kaya marami na mga technician na umaayaw so dito sa amin eh uh, tumatanggap pa rin kami no kasi yun nga dito kami nagsisimula dito kami nagsimula sa may CRT bago pa yung hindi nabating yung mga LCD at saka LED TV so ito proceed na tayo mga katek ah uh, proceed na tayo sa ating gagawin ngayon bali ito lalagyan natin to ng kung na ano nga tayo ng pantutok lalagyan natin to ng na mag-bypass tayo ng voltahe dito balik yung kukunin natin na yung 5 volts or 4.7 iba bypass natin dito para makalabas yung 9 volts dito sa ating uh, may regulator so yung gawin natin dito kaya tayo kukuha sa may memory nya dito tayo kukuha sa may kanyang memory tapos connect tayo ng wire papunta natin dito sa may pin number 4 so sundan nyo ito mga kate ko pero bago kayo mag bypass nito kung may, may counter kayo ah... Uh, hang nyo muna tong kanyang ano ba to uh, jumper na papuntang jungle system natin baka magkakaroon ng baka magkakomplicate eh yung problema kaya to tatanggalin nyo muna to uh, tatagalin ko pala para bago, bago ako mag bypass dito sa my pin number 4 no? so uh, hindi ko makita yung pag bypass uh, abangan nyo na lang kasi popost muna natin to kasi mag connect pa ako ng wire dyan so saglit lang yan ah yun magic So ito mga katek no, natapos na natin na uh, magkabit ito sa may uh, 5 volts natin na supply sa may memory natin. Tapos binabaybay natin dito, connect natin sa may pin number 4 na uh, trigger voltage or switch voltage. Kaya ito rin natanggal ko na rin yun no. Yung jumper na papuntang jungle system natin. So nahang ko na yan, ayun no. Nahangko ko na yan mga katek, pakita ko no. Ayun no nakahang na siya so kita nyo ba ayan siya oh. ayan nakahang na yon so testing natin to mga katik, no, kung gagana ba yung ating ginawa kasi marami na kung na-encounter nito mga katek eh. yung panahon kapanahonan ng CRT TV no so pero lahat na yung ibang trouble eh, nakalimutan ka na kasi matanggal na rin tayo hindi nakapag repair ng CRT kaya ayun so ano pa ba, ba? Ito saksak na natin. Saksak natin para makita natin kung Kagana ba yung ating ginawa. Baka naman hindi. So, mapapahiya tayo. So, saksak natin. Ayan. Ready na yung ating tester. Nakagraw na rin. Ayun. Tapos, ito. Nakastandby na yung ating unit. Ayan o. Pindutin natin ito mga katek. Yun. Pumitik na. So, ngayon. Testing natin kung may 9 bolts na ba. Tingnan natin kung makukuha na ba tayo 9 volts dito sa may 9 volts regulator natin. Ayun, by 9 volts na mga katay ko. May lumabas na na 9 volts. Tapos ito naman yung bypass natin, check natin kung anong supply. Ayun oh, no? 4.9. So, yung 4.9 na yan ay galing yan dito sa ating memory. So, tingnan natin sa may screen. Ayun. Gumana na ulit mga katay yung ating unit. So, gupitin na lang gumana pa rin na na ibalik natin yung dating angas natin sa pag-repair ng CRT no kasi natabunan na. So pindutin natin ayun oh. No? Pansin niyo mga katik, good na siya. Ayun. Ayun. Ayan. So okay na yung unit natin mga katik no? Asa na yung lagyan nga natin ng saglit lang kukuha muna tayo ng uh, antena. So, ito na. Ah, nalagyan natin ng antena, no? Tsaka, ayun, may display na rin yung ay may nakuha na rin tayong video sa may ah, tube natin. Ayun, no, mga katek. So, ito lang. Ah, hindi ko na pakita yung pagsara nito, mga katek, no? Naka, ganito lang yung gawin natin. Kasi mandali naman yung pagsara. So, mulit-muli ay sanay may napulot kayo kahit kunting idea sa ating ginawa ngayon, mga katek. And marami pong salamat sa lahat ng mga bye no at ah, hindi nagsawang sumuporta sa ating channel at ah, nasa 10k subscriber na tayo, 10k plus. Kasi ngayon lang nag-message sa atin si YouTube, eh, nag-congratulate na mabot na tayo ng 10k no. So hanggang dito na lang muli. Maraming salamat sa inyong lahat. This is your service Ryan Crosetech. Peace out.